Praise the Lord! Amen. Akin po iniling mga minor, tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos natin at pong minamahal. Mga ang ating beloved Lord and preacher, Brother Buboy. Praise the Lord. Praise the Lord. Bless you, beloved Jubes, or beloved elder. Let us pray. Upo dakilat mapagpala naming Diyos sa maraming sa langit. Napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus, muli sa maghapong ito ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, paglalahati, pagsamba ay muli namin ipinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin. Sama-sama, malaya na sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugto, manalagawain nilang isan, ang mga papuring awit namin ni alay, ang mga patutong aming napakinggan, tunay ang dalisay, ang iyong mga gawa sa aming buhay, hanggang sa mga awitin ng mga awit, aming naramdaman ng pagkatamis na presensya, hanggang sa pagbibigay ng may katapatan, patuloy na tumatalima ang lahat ng mga anak at narito muli. Hallelujah, ang ibang lingkod upang dalhin ang mensahe ng kaligtasan. Kami munang lahat ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami na aming makasalanang nagawa, yung banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. Buksan mo pangunawa at kaisipan namin mga iniibig ng mga kapatiran sa kahalagahan ng Ibanghilyo ng kaligtasan. Sa unang dalangin aming dearly beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda, beloved Mama Dear, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng kantok, cast out from us in the mighty name of Jesus. Anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness, cast out in Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa timaupuan, maminamahal. Kumuha tayo ng ballpen at papel, kwaderno upang ating maitala ang ating pag-uusapan. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to our dearly beloved parents in the Lord. We always remember and cherish their blessed preaching, their teachings. Our dearly beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganun din ating binapaabot ating pagbati na may pagmamahal sa kalambutihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating pastoral workers, beloved elders, ating beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhan ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At siyempre po sa ating minamahal iniibig ng mga kapatiran, pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Open your Bible in the book of Mark, chapter 8, verses 37, 36, and 35. Atin po pag-usapan anong ang ating maibibigay o anong maibibigay ng tao na katumbas ng kanyang kaluluwa. What shall a man give in exchange for his soul? Ito maminamahal ang talagang dapat itanong natin sa ating mga sarili sa araw na ito, dahil hindi na pangkaraniwan yung ating mundong ginagalawan. Kakaiba na po. Kung inyo pong pansinin, extreme na lahat. Kung tag-init, sobrang init. Kung tag-ulan, sobrang ulan. Isang linggo lang na buhos ng ulan, kahit 3 buwan pa na ulan. Hallelujah, na ating dinaranas, sobra-sobra pa. Kindly, praise the Lord. Basta po sa mga talata. Dito po sa aklat po ng Marcos, kabanata ay 8, talata po ay 37, 36, 35. Sapagkat anong ibibigay ng tao na katumbas sa kanyang buhay? Sapagkat ano ang mapapakinabang ng tao na makamtan ang buong sanglibutan at mapapahamak ang kanyang buhay? Sapagkat ang sinumang mag-ibig, iligtas ang kanyang buhay, ay mawawalan nito. At ang sinumang mawalan ng kanyang buhay dahil sa akin at sa Ebanghelyo ay maililigtas yaon. Pagpalain po ng malang Panginoon ang kanyang mga salita nating mapakinggan sa hapong ito. Kung inyo pong pansinin, maminamahal,
Napakatinding katanungan ito. Napakatinding katanungan para sa lahat ng mga Kristiyano. Lalo na yung mga nakaramdam na ngayon ng panlalamig, palulupaypay, yung pagiwang-giwang na ang kanilang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Dahil sobrang tagal na. Yung iba nga, maminamahal, ang tagal naman magbalik ang mahal na Panginoon. Ang tagal naman matupad ang aking mga pangarap. Ang sabi rito sa ating binasang talata, maminamahal, what shall a man give in exchange for his soul? For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lost his own soul? For whosoever will save his life shall lose it. But whosoever shall lose his life for my sake and the gospel, the same shall save it. Tingnan niyo maminamahal itong mga talatang ito. Ano nga ba ang ating maigaganti? Ano nga ba ang ating pong magagawa sa ating mga sarili? Na ating pong mabayaran ang ginawa ng pagsasakripisyo ng ating malapay doon sa krus ng Kalbaryo. Pasan-pasan niya ang inyong mga kasalanan, ang aking mga kasalanan, ang ating mga kasalanan, ang ating mga problema, ang ating mga suliranin na nilutas na nung tayo'y makakilala sa Kanya, nung tayo'y maligtas. Ano ang ating maigaganti sa Kanyang ginawa sa atin? Ngayon, gusto nang, haleluya, mapahinga ang ating mga kaluluwa. Saan tayo ngayon, maminamahal? Napakaraming tao, napakaraming Kristiyano, haleluya, ang kanilang focus doon sa pag-aaral, doon sa pagtatrabaho, doon sa pagninegosyo, doon sa paghanap buhay, doon sa kanilang kinikita, doon sa kanilang ambisyon. Sa darating pa na mga araw, purihin ang ating mahal na Panginoon. Pero maminamahal, tingnan niyo po ang daigdig na inyong ginagalawan. Hindi tayo taga rito. Hindi tayo maminamahal mamamayan ng mundong ito. Tayo'y tagalangit. Tayo po'y may hinanda. Hinanda ang ating Diyos. Haleluya, ating paruroonan. Haleluya, ang sabi niya, ako'y paroroon sa aking Ama. Ihanda ko kayo. Haleluya, ng inyong paglalagyan pagdating ng araw. Anong ginagawa natin, maminamahal? May panahon pa tayong umatras sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. May panahon pa tayo, maminamahal, na tayo nagpapalamig-lamig sa kasalukuyan. Binabaliwala natin ang mga aral, haleluya, na inaral sa atin ng ating dearly beloved parents in the Lord, ng ating mga mangangaral. Binabaliwala natin, haleluya. Bakit? Haleluya. Napaka-simple na tanong. Tingnan niyo po, pag araw ng linggo, hitik na hitik tayo. Andito tayo lahat. Pero pagdating ng Miyerkules, itong lang week na nakalaan, itong week na nakaraan, walang pasok. Ilang araw lang yata ang pasok. Unang araw lang, pangalawang araw, the rest. Talagang, ito, binabayo tayo ng bagyo. Binabayo tayo maminamahal ng baha. Binabayo tayo maminamahal ng grabe talaga ng mga pagpapaalala ng nature. Imagine magsalubong yung dalawang bagyo o magsama yung dalawang bagyo, hilain yung napakalakas na habagat, pero nasaan ang mga anak ng Diyos? Inuuna pa rin natin ang ating paghahanap buhay. Inuuna pa rin natin, maminamahal, haleluya, ang kapritsyo ng ating katawan, ang ating gusto. Samantala, maminamahal, haleluya, binayaran na ng ating mahal na Panginoon 2,000, 3,000 years ago. Kanya nang binayaran ang ating mga kaligtasan doon sa krus ng Kalbaryo. Pinasan niya ang ating mga kasalanan, ang ating mga karamdaman, ang ating mga problema, ang ating mga kawalan. Kanya nang binayaran. Ngayon, maminamahal, ang kanyang hinahanap. Ano ang iyong maigaganti sa kanya? Mangkin mo man daw, haleluya, ang kayamanan ng buong mundo. Hindi sapat upang mabayaran mo ang kanyang sakripisyo. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, ibigay mo ang iyong buhay sa Kanya. Unahin mo siya. Hanapin ang kanyang katuwiran. Paglingkuran mo siya. Huwag mong pabayaan ang iyong
kaligtasan na natamo, natanggap, hallelujah, dahil hindi biro na kaligtasan yan. Yan ay binayaran ng napakahalagang dugo ni Kristo. Napakabigat na pinasan ang krus. Imposibleng gawin ng Diyos na nagkatawang tao, pero ginawa niya yan para sa iyo. Ginawa niya yan para sa atin. Kaya nga, maminamahal, hallelujah, si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo, sa lahat ng mga nagtatanong sa kasalukuyan, dahil gusto kasi natin, lahat ng ating kapriso, lahat ating gusto, ipagkaloob naman ng Panginoon. Lahat ng gusto natin, maging iyong lingkod, hindi po talagang maaalis. Lahat na mga tumatayo sa pulpito, mayroon tayong mga kahilingan sa ating mahal na Panginoon. Pero tingnan niyo po ang ginawa ng mahal na Panginoon kay Apostol Pablo. Basahin natin ang 2 Korinto, Kabanatang 12, talatang 5 hanggang 10. Tingnan niyo po, minamahal, ang kanyang kalagayan dito. Mari ikay mag-question, malabay, ang dami kong panalangin hanggang ngayon, hindi pa tinugon. Bakit malapay noon, hanggang ngayon mahirap pa rin ako? Bakit malapay na hanggang ngayon, walang-wala pa rin ako? Ang dami nating katanungan. Bakit ang aking karamdaman pabalik-balik? Bakit ang aking karamdaman nandito pa rin? Ang dami nating katanungan. Pakibasa po ng talata, kindly. Praise the Lord. Glory to our Jesus. Dito po sa aklat ng 2 Korinto, Kapitulo 12, talata 5 hanggang 10, ganito po ang pagkasabi, tungkol sa taong yaon, ako'y magmamapuri, ngunit tungkol sa aking sarili, ay hindi ako magmamapuri, maliban na sa aking mga kahinaan. Sapagkat kung ibigin kong ako'y magmapuri, ay hindi ako magiging mangmang, sapagkat sasalitain ko ang katotohanan, ngunit nagpipigil ako. Baka ang sinuman ay mag-akalang ako'y mataas sa nakikita niya sa akin o naririnig sa akin. At nang ako'y huwag magpalalo ng labis dahil sa kadakilaan ng mga pahayag, ay binigyan ako ng isang tinik sa laman, ng isang sugo ni Satanas, upang ako'y tampalin ng ako'y huwag magpalalo ng labis. Tungkol dito'y makaitlo akong nananalangin sa Panginoon upang ilayo ito sa akin. At siya'y nagsabi sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan, kaya't bagkos akong magmamapuri na may malaking galag sa aking kahinaan upang manahan nawa sa akin ang kapangyarihan ni Kristo. Kaya nga ako'y nagagalak sa mga kahinaan, sa mga pagkaapi, sa mga pangangailangan, sa mga pagkausig, sa mga paghihinagpis, dahil kay Kristo sapagkat pagka ako'y mahina, ako nga'y malakas. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Itong pangyayaring ito, maminamahal, ay buhay ito ni Apostol Pablo. Dahil sa lahat ng hindi pa nakakaalam, si Apostol Pablo nung tinawag, siya ay si Saul. Ang kanyang trabaho, maminamahal, ay pumatay ng mga Kristiyano. Kanyang sinusundan kahit saan. Dahil binigyan siya ng bayad ng mga pariseo, mga pari nung araw. Lahat na tumatawag kay Kristo ay kanyang pinapatay. Nasa Book of Acts po yan, maminamahal. Kaya kailangan nating magbasa. Kaya sabi ng ating pong mga tumatayo kanina, kailangan magkaroon tayo ng Biblia. Magbasa kayo, huwag lamang isulat yung ating pong mga talata na inibinibigay. Ngayon, maminamahal, nung siya'y paroonan ng Damascus, nakasakay ng kabayo, bago siya makapasok, maminamahal, tumigil ang kabayo at nahulog siya dahil may kinatatakutan ng kabayo. At nang dahil diyan, nahulog si Apostol Pablo, na hindi pa dati Pablo, si Saul, at inutusan si Ananias ng sabi ng malalang kasulatan, puntahan si Apostol Pablo at ipanalangin. Dahil si Apostol Pablo, siyempre mahulog ka ba naman ang kabayo? Maring tumatakbo yan. So maaring siya'y pilay. Maaring siya, maminamahal, ay mahina ang kanyang mata. At ito ang naging dahilan, maminamahal, na siya'y naligtas. Nakita niyang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Kaya nagtatanong siya dito. Ang sabi niya, ayaw kong maging magmapuri sa aking sarili.
Ayaw ko, hallelujah, itaas ang aking sarili, ang sabi niya. Dahil sa Apostol Pablo ay isang abogado. At ang sabi rito sa ating binasang talata, maminamahal, sa kanyang infirmities, sa kanyang mga nararamdaman, nagtanong siya ng 3 beses, nanalangin siya ng 3 beses. Ang gusto niya ay gumaling siya. Yung kanyang mahina na mata, maaring siya'y pagalingin. Yung kanyang maaring isang paa na pilay ay bigyan ng kagalingan ng mahal na Panginoon. Tinanong niya, maminamahal, kinausap ang mahal na Panginoon. 3 beses sinagot si Apostol Pablo. At ang sabi ng ating binasang talata, ang sinagot ng ating mahal na Panginoon, ang sabi lang niya, "My grace is sufficient for thee." Ano ba yung grasya na binigay ng mahal na Panginoon kay Apostol Pablo? Ang grasya ng kaligtasan, mamamatay tao siya, kinahabagan siya, hallelujah, iniligtas siya, ipinanalangin, maminamahal, ng mga lingkod ng Diyos. Marami tayong mga panalangin na hindi pa sinasagot, hindi pa tinutugon ng mahal na Panginoon. Marami tayong gusto, hallelujah, hindi ipinagkaloob ng ating mahal na Panginoon. Marami tayong kahilingan na hindi dumating sa atin. Ano ang sagot ng ating mahal na Panginoon? Ang kaligtasan, ang grasya ng kaligtasan na ibinigay ko sa iyo. Mga minamahal, inaasam-asam ito ng lahat ng tao sa buong mundo. Sino ka? Sino ako? Sino tayo para kahabagan? Para tawagin, dalhin dito sa buong katotohanan upang ikaw ay magiging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Pinagaling ang iyong karamdaman, nagbago ang iyong buhay, tinugon ang iyong mga dalangin. Hallelujah! Mga utang mo binayaran. Dati-rati walang-wala ka. Hallelujah! Pero ngayon, pinasagana ka ng ating mahal na Panginoon. Nagkaroon ka pa rin ng katanungan. Ang sabi ng ating mahal na kapatid na sa Apostol Pablo, ang sabi ng Apostol Pablo, maminamahal, hindi ba ninyo alam na kung saan kung kayo'y mahina, doon kayo malakas? Kung daan tayo naging mahina, doon tayo pinapalakas ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Sino tayo, maminamahal, para mag-question sa ating mahal na Panginoon sa mga bagay na ito? Isip-isipin mo na lamang. Kaya yung ating minamahal na mga kapatid, tumatawag sa atin, nagpa-pre-request. Sabi nila, tulungan nyo kami ipanalangin. Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang Ibayong Dagat, nakakarating sa amin. Inyong mga pre-request, ginagawa namin. Sa palagay ninyo, sa tingin ninyo, tutugunin kaya tayo ng mahal na Panginoon kung tayo pinabayaan ng ating Diyos. Matagal niya nang tinapos yan. 2,000, 3,000 years ago. Ang kanyang hinahanap ngayon, ikaw na tumatayo at umuupo diyan sa upuan, ano ba ang iyong magagawa sa ating mahal na Panginoon? Simple lang, maminamahal, hallelujah, ang kanyang hinihiling. Ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan, 3 beses kang dumalo sa 1 linggo. Dahil yan ang formula ng propeta ng Diyos para ikaw ay mapangalagaan sa iyong pananampalataya. Para ikaw ay wag manlamig sa iyong pananampalataya. Dahil kapag hindi ka na makadalo, madadaig ka na ng hila ng mundo. Grabe ang hila ng mundo. Lalo na ngayon, maminamahal, ang kahirapan ay sagana, ang katampalasan ay grabe, nagsisagana, at nakakatakot pa, maminamahal, dahil hindi ko naman ito kinukot. Hindi ko ito sasabihin sa iyo, sa inyo, na sabihin ko, maminamahal, na akin lamang itong kuro-kuro. Nabasa ko, maminamahal, isang tingin ko sa social media. Ang sabi doon, maminamahal, sa nag-expose, ang COVID-19 daw, na pagbabakuna, yung binabakunahan ng COVID-19, yung 2019 na bakuna sa COVID, ang kanilang buhay daw ay hanggang 2030 na lang. Hindi ko po ito kinumpirma kung totoo o tama, pero ito po, maminamahal, ay paalala sa atin.
paalala sa atin dahil mayroon na namang kasunod na another hinahanda nila para kontrolin ang tao. Dahil tayo ngayon, maminamahal, ay alam na yung hindi nagpapabakuna ay tayo na ngayon ang sinusubaybayan. Kaya ang mga bata, ang mga anak ninyo ngayon, sinabi ko to last Sunday. Last Sunday pa, hindi yung nakaraang Sunday. Ang sabi ko, ang mga bata ngayon, mayroon na namang ino-offer ng mga bakuna para sa flu. May mga bakuna na naman, ibakuna sa ating mga anak. Nang sabi rito, maminamahal, ito magmimitsa ng panibagong lockdown, na ito daw po ay kakasangkapanin dahil ang mga bata ay kikitil sila ng another 500,000. Hindi ito kumpirmado ng mga balita, pero inyo itong ibabase sa ating pinag-aralan sa hapong ito. Yung ating mga anak, dahil gusto nating mabuhay, mahal natin yan, dahil yan ay treasure ng mga magulang. Pero, tingnan niyo po, pabakunahan mo para maligtas, yung pala bakunahan mo para panibagong biktima na naman. Anong tinuro sa atin ng ating kagalang-galang na pastor? Sumampalataya ka. Dumalo ka ng 3 beses sa isang linggo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, magpakainit ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, mamuhay ka ng may kabanalan, hallelujah, magbigay ka ng may katapatan, hallelujah, magbunga ka ng mga kaluluwa, magdala ka ng mga kaluluwa sa paanan ng ating mahal na Panginoon. At ang sabi rin, maminamahal, ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Yan ang ipinagbilin ng propeta ng Diyos. Walang sinabi na kapag may karamdaman ka, ang mga anak natin kapag may karamdaman, diretso kagad tayo sa ating nalalaman na ipa-injeksyonan, ipa-hospital, iyan maminamahal ay lapatan kagad ng gamot. Hindi. Ang tinuro sa atin, magkaroon tayo ng pananampalataya. Yung pananampalataya, maminamahal, na makita natin ang kabutihan at ginawa ng Diyos sa ating buhay. Saksi tayo, wala naman tayong gamot na ginamit. Gumaling. Ang AIDS ko, gumaling. Wala namang gamot na ginamit. Nahagip yung kaliwa kong kamay, akapaa ng motor, tumatakbo ng 60, pababa pa. Nahagip. Within 3 months, 4 months, naka-recover, nakatayo uli ako. Sinong gumawa niyan? Wala namang ospital, walang doktor, walang gamot na tinitake. Sino nagpagaling? Ang mahal na Panginoon na ating pinaglilingkuran. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. At nakakatakot pa. May pinalabas ang NASA, mga scientist. Sa kasalukuyan, ang sabi nila, kung susumahin daw ang edad ng mundo sa kanilang pag-analisa, ilang taon nang nakalipas ang mundo, nagkaisa sila. Ang sabi nila, kung titingnan natin, this coming November, matapos na ang mundo. Ibig sabihin, ito'y sasabog na. Ito na po ang sinabi ng Biblia na uulan na dito ng asopri, uulanan ito ng magiging impyerno na ito. At tayo ay kukunin ang buhay ng ating mahal na Panginoon. Ngayon, ang tanong, grabe pa ating pagsisikap. Ating mga anak, pag-aralin. Grabe pa ang ating pagsusumikap, magkaroon ng maayos na bahay, maayos na mga pagkakitaan. Hindi ko naman ina-against yan. Hindi naman ina-against na mahal na Panginoon yan. Pero ang ating pinupuntusan dito, alin bang mas mahalaga? Yung ating plano o yung plano ng Diyos? Alin bang mas mahalaga? Ito bang ating dinidiscuss ngayon o yung ating kagustuhan? Ang ating kagustuhan, kumita bukas, magkaroon ng makamal na maraming salapi para mabuhay, masaya. Ang gusto ng mahal na Panginoon ihanda mo ang iyong sarili na pagbabalik na karapat-dapat kang sasalubong sa Kanya, magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa Kanyang piling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya si Apostol Pablo, iniwan ang kanyang pagkaabogado. Iniwan ang kanyang sinumpaan doon sa mga
Pariseo sa mga pari, sa mga nangangalaga ng simbahan nung araw. Kanyang sinunod ang tawag ng mahal na Panginoon sa kanya. Iniwanan niya ang lahat. Nangaral siya ng Ebanghelyo. At doon, maminamahal, nakita natin, ginamit siya. Siya ang may pinakamaraming sinulat sa Biblia upang iiwan sa atin para magiging mapa na ating masundan ang kanyang yapak, ang yapak ng ating mahal, ang kagustuhan ng ating mahal na Panginoon nung siya'y nagkaroon ng kanyang earthly ministry. Ngayon, maminamahal, anong ating mga pinaghahandaan? Kausap ko isang kapatid, ang sabi niya, grabe nga hindi pala kapatiran. Yung isang makasanlibutan na sinisiran ko, ang sabi niya, hindi na ako naniniwala sa ating kinagistang reliyon. Grabe, totoo yung sinabi mo. Pagka nagkaroon ng kalamidad, ni isa sa kanila, pupunta para tumulong, wala. Ang pinababayaan, gobyerno. Ang pinababayaan, yung mga charitable institution. Tayo, dahil mayroon tayong Divine Blessing Foundation. Grabe, maminamahal. Ang sabi na, kayo, nakita namin yung inyong mga walang-wala na mga kapatiran, tinutulungan ninyo. Inyong binibigyan. Mabuti pa kayo. Ang sabi na, mabuti pa kayo. Talagang, ang lahat ng mayroon kayo, inyong ginagasto sa mga pagkukrusada, sa telebisyon, sa radyo, lahat, maminamahal, na ating pong pinagagastusan, ginagawa ninyo, pero sa kanya daw kinagistang reliyon. Pagkasilang mo, bautismuhan ka, magbayad. Sa kumpil, may bayad. Pagkatapos, magpakasal ka, may bayad. Ano pa? Patay ka na, magbayad ka pa uli. Dahil hindi ka ililibing kung hindi ka mimisahan. May special, may regular. Kaya ang sabi na, hindi na ako naniniwala. Naniniwala ako sa mga born-again Christian. Naniwala ako sa inyo. Totoo ang inyong sinasabi. Kaya ang sabi ko sa kanya, anong ihahanda mo sa iyong sarili? Maglingkod ka na sa mahal na Panginoon. Sumama ka na sa aming gawain. Pumunta ka na sa aming gawain upang ikaw ay baligtas at ang iyong buong sambahayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nakita niyo yung magkapatid. Lagi niyong narinig ito na mensahe dito sa Lucas 10:38 hanggang 42. Tingnan niyo po, maminamahal. Ano po ang pinili ditong isang kapatid? Pakibasa po ang talata. Ito yung ating pagbubulay-bulayan. Ito yung ating laging ilalagay sa ating isipan, sa ating puso. Ano ba ang ating maibibigay bilang ganti sa kaligtasan ng ating mga kaluluwa? Pakibasa po ang talata. Kindly, Lucas 10:38 hanggang 42. Ito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 10, ang talata po ay 38 hanggang 42. Sa pagyaon nga nila sa kanilang lakad ay pumasok siya sa isang nayon at isang babaeng nangangalang Marta ay tinanggap siya sa kanyang bahay. At siya ay may isang kapatid na tinatawag na Maria na naupo rin naman sa mga paanan ng Panginoon at pinakinggan ang kanyang salita. Ngunit si Marta ay naligalig sa maraming paglilingkod at siya ay lumapit sa kaniya at sinabi, Panginoon, wala bagang anuman sa iyo? Napabayaan ako ng aking kapatid na babae na maglingkod na mag-isa. Iutos mo nga sa kaniya na ako'y tumulong niya. 41, datapat sumagot ang Panginoon at sinabi sa kanya, Marta, Marta, naliligalig ka at nababagabag tungkol sa maraming bagay. 42, datapat isang bagay ang kinakailangan sapagkat pinili ni Maria ang magaling na bahagi na hindi aalisin sa kaniya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dalawang magkakapatid. Pagdating ng mahal na Panginoon, yung isa, asikaso sa pagkain. Asikaso sa kanyang mga kasama, sa mga apostol, para pakainin. Lahat, inasikaso niya. Pero si Maria, nandun palaging sa gilid ng mahal na Panginoon. Nandun sa harapan ng mahal na Panginoon, nakikinig sa lahat ng sinasabi ng ating mahal na Panginoon. Anong nangyari, maminamahal? Nagreklamo si Marta. Ang sabi ni Marta, mahal na Panginoon, tulungan mo naman, pagsabihan mo naman yung aking kapatid na si Maria, na tulungan ako rito. Hindi na ako magkaugaga dito sa kahahanda ng pagkain ninyo, nang mag-ayos lahat para makakain kayo. Pagkatapos ngayon, ansya na dyan, sitting pretty lang siya.
Ang sabi ng mahal na Panginoon, Marta, Marta, naligalig ka sa mga gawaing iyong ginagawa. Naliligalig daw tayo sa ating mga gawaing ginagawa. Sa ating mga iniisip ngayon na gusto nating yumaman, makapagtapos ng ating mga anak, tayo mga minamahal ay may mabubuting patutunguhan pagdating ng araw, kung ano-ano ang ating mga iniisip. Pero pagdating ng gawain, wala, second priority lang. Okay lang nga pag hindi makadalo, hindi makapag-overnight. Basta linggo, nandito ako. Naliligalig tayo sa mga bagay na walang kabuluhan. Mga bagay, mga minamahal na gusto ng ating katawan. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, ang pinili ni Maria ay pinakamahalagang bagay. Ang sabi dito, hallelujah, sa 42, but one thing is needful, and Mary had chosen that good part which shall not be taken away from her. Datapwat isang bagay ang kinakailangan sapagkat pinili ni Maria ang magaling na bahagi na hindi aalisin sa kanya. Ano bang pinili ni Maria? Ano bang pinili ng mga maiinit na mga Kristiyano? Kahit malalayo sila sa ating gawain pagdating ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, nandito kasama natin. Anong ginagawa mo pagdating ng Miyerkules? Anong ginagawa mo pag overnight? Andun tayo patulog-tulog sa ating mga tahanan. Anong ginagawa natin? Ang sabi rito, maminamahal, pinili ni Maria ang pinakamahalagang bagay. Piliin natin ang pinakamahalagang bagay. Ano ba yung pinakamahalagang bagay? Kahit hahabol ka na lang sa Miyerkules, makarating ka sa gawain, tuwang-tuwa ka dahil iniibig mo ang iyong kaligtasan, iniibig mo ang ating mahal na Panginoon. Dumalo ka kahit may trabaho ka, may eskwela ka, talagang pinilit mo. Laging narito. Sa overnight, kahit kinabukasan, may trabaho, may pasok sa eskwela, nag-overnight ka dahil ayaw mong maiwan pagtunog ng trompeta. Makakasama mo ang ating mahal na Panginoon. Hindi linggo lang. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ano na ngayon ang mga ginagawa ng mga Kristiyano? Di kayo natatakot? Bagyo, dalawa-dalawa. Super pa. May baha na, may lindol pa. Puputok pa ang mga bulkan. Grabe pang gera, gutom. Lahat ay lumitaw na. Ano pa bang inaantay natin? Ano pa bang aantayin ng mga Kristiyano? Bakit hindi pa natin iakbang ang ating mga paa? Ipagtrabaho, unahin palagi ang mahal na Panginoon. Grabe ng pangungusap sa pagbibigay ng may katapatan. Pero nasaan tayo? Nagtutumigas ang ating puso, ang ating isipan. Nakipagmatigasan tayo. Hindi natin alam, Biblia mismo ang nagsasabi, ang nagbibigay ng ikapo, ang nagbibigay ng barya-barya lang, sobra-sobra lang, sabi ng 18:12 ng Lucas, yung Pariseo, hindi niya pinakinggan ang kanyang dalangin. Nag-aayuno pa siya 2 beses sa isang linggo, paano yan, hindi ka nag-overnight. Ang pag-overnight, ang katumbas niya, 3 araw na pag-aayuno. Kaya lahat ng nag-overnight, sigurado, nagbibigay pa ng ikapo at handog, dumalo pa ng linggo, sigurado sila, sinunod nila, na-surpass nila, nalagpasan nila yung ginagawa ng Pariseo. Kaya karapat dapat tayong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Ang ilan, paano yan? Lalo na yung sinasadya talaga. May pagkakataong dumalo, ewan ko nasaan. Pero sa kasalan, sa binyagan, andoon. Kaya nga minsan yung iba, hindi na natin nakikita sa mga outreaches natin, diyan sa Metro Manila, sa lahat buong Pilipinas. Minsan hinahanap natin, nasaan kaya yung ating isang kapatid na ganito? Bakit wala na? Yun pala nasuspende dahil lumabag na. Nasundan na yung kapritsyo ng ating katawan. Pumapasok na sa mga simbahan ng mga punong-puno ng revolto. Di ngayon maminamahal, sinong nag-suffer ng consequences? Di ba tayo rin? Bakit natin ipagpapalit? Ngayon pa, pagkatapos nating ipagtrabaho ang ating magaligtasan, how many years ago? Kung totoo man, November na lang,
At kung totoo man na 2030 na lang, kung ikaw ay nabakunahan, lalo magpakainit ka ngayon. At yung mga anak mo, huwag mo nang pabakunahan muli. Dahil isa pa sa biktima yan sa darating na panahon. Huwag mo nang sundin ang sanlibutan ito. Sundin mo ang aral ng iyong pastor. Ang aral ng iyong propeta. Anong ginawang halimbawa ng ating kagalang-galang na pastor? Pagising sa umaga ng ating kagalang-galang na pastor, hindi na halos makatulog, lumuluhod, nananalangin, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Hallelujah! Anong ginawa ng mga manggagawang napanood? Ang kanyang ginagawa. Sinisikap din naming sundin at gawin ang kanyang ginagawa. Ibinuhos niya ang kanyang buhay. Iniwanan ang politika. Iniwanan ang kayamanan. Iniwanan yung karangyaan doon sa dako ng Surigao. Ang kanilang mga iniwanan, mga lupain. Isa sa may isla yan. Diyan sa dako ng Surigao del Sur. Mayroon tinatawag din Almeida Island. Iniwanan nila. Mga labuas silang nakinabang. Anong inuna ng mahal na Panginoon o ng ating mahal na pastor? Doon sa Orduha, 1975, nag-umpisa ang gawain sa isang bahay na inuupahan at doon nag-umpisa ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Imagine, maminamahal, mula noon, hallelujah, hanggang siya'y nasa piling ng mahal na Panginoon. Hallelujah, 50 years, 51 years, 25 years ating beloved Mama Dear, sinamahan tayo. Tinutulungan tayo na ang ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon ay hindi pawindang-windang, hindi atras abante, hindi ka kaliwa, hindi ka kanan. Tinuturuan tayo, ginawa lahat ng ating mahal na pastor, ng ating beloved Mama Dear. Pero tayo ngayon, kung baga maminamahal, sa amin, nung kami tinuruan mga manggagawa, aming blessing, 5 piso. 2 piso. Sa isang linggo. Pagbaba namin, ibibili lang namin ng toothpaste, sabon, lahat. Pag-akyat namin, wala na. Ang 5 piso, piso na lang matira. Kasi ikapo at handog. Pero ngayon, ang mga manggagawa, minamahal na mga kapatid na tumatanggap ng mga pagpapala, sobra-sobra na. Kahit sabihin nating maliit, hindi maitumbas sa aming natatanggap. Pero anong ginawa? May panahon pang umatras. Kumaliwa, kumanan, umayaw sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Simple lang ang hinihingi ng ating mahal na Panginoon. Binigyan tayo ng pangako. Jeremiah 29:11. Bigyan tayo ng kapayapaan at mabuting wakas. Kaya sumagot si Joshua. Kahit anong mangyari sa mundong ito, ang sabi ni Joshua 24:15, as for me and my house, we will serve the Lord. Kung ako ang tatanungin, maminamahal, hallelujah, habang may lakas, habang may buhay, habang tayo pa'y makatayo, hallelujah, sa banal na pulpito, may pangaral ang mabuting balita. Ito ang hinihiling ng mahal na Panginoon. Kayo mga tinatawag na ng ating Diyos na buhay, hanggang ngayon tinatawagan pa rin, umaayaw pa rin, mag-isip-isip kayo, what shall a man give in exchange for his soul? Ano ang maibibigay ng tao na maitutumbas niya sa kanyang kaluluwa, sa kanyang kaligtasan? Tapos na, binigyan ka na ng kaligtasan, hawak-hawak mo na, tinuruan ka ng tama, maayos hanggang ngayon, nakatayo tayo, pinagpala tayo. Ano pa bang kulang? Ipinangaral na lahat. Ano pa bang kulang? Ikaw at ako ang nagkukulang dahil tayo umaayaw sa panawagan ng ating mahal na Panginoon. Kaya isipin mo, isipin nating lahat, makamtan man daw natin ang kayamanan sa buong mundo. Kung itumbas sa kaligtasan, hindi maibabayad, walang kapantay na pambayad ang ginawa ng mahal na Panginoon na kaligtasan sa atin para tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Pakibasa po yung pong huling talatang yan. 24 po, o rather unahin muna ang Jeremiah 29:11 at 24:15 ng Josue. Dito po sa aklat po ng Jeremiah, kabanata po ay 29, talatay 11, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan,
upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Aklat po ng Joshua, Kabanata po ay 24, talata po ay 15, at kung inaakala ninyong masama na maglingkod sa Panginoon, ay piliin ninyo sa araw na ito kung sino ang inyong paglilingkuran. Kung ang mga Diyos na inyong mga magulang na pinaglingkuran sa dakuroon ng ilog, o ang Diyos ng mga Amoryo na ang lupain nila ay inyong tinatahanan. Ngunit sa ganang akin at ng aking sangbahayan ay maglilingkod kami sa Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng ginugusto ng mga Kristiyano ngayon, yan ay mga palaso ng Diablo. Minsan, maminamahal, ipinagpapalit natin ang ating mahal na Panginoon sa mga banta ng ating mga magulang. Pag patuloy kang dumalo, wala na kaming anak na kagaya mo. Wala kang mamanahin sa amin. Mayroon tayong mararamdaman na konti. Hindi na tayo makakadalo. Hindi na natin may pagtrabaho ang ating mga kaligtasan. Iniisip na natin, anak ko ito, mahal ko ito, anak natin ito, sarili ko ito, paano na lang? Pag halimbawa, anong mangyari sa akin? Di mo alam, dati-dati tumatayo ka, nagsasabi ka rito, nagpapatuto ka. Ang ating pastoral ay pagamutan ng mga Kristiyano, hospital ng mga Kristiyano. Ngayon, maminamahal, umayaw na tayo. Natakot tayo sa ulan, natakot tayo sa init, natakot tayo sa lindol, sa lahat ng kinatatakutan ng tao, hindi tayo natatakot sa ating Diyos na kayang pumatay ng ating pisikal na katawan at ating espiritual na buhay. Hindi tayo natatakot. Ang hinahanap ng mahal na Panginoon, ano ang mai-offer mo sa ating mahal na Panginoon? Ano ang maibibigay mo sa ating mahal na Panginoon? Ano ang ating maibibigay sa ating mahal na Panginoon? Kung wala kang maibibigay, bigay mo ang buhay mo. Nananawagan tayo. Wala kang ginagawa sa inyong tahanan, pumunta ka dito sa pastoral. Makipagpuri ka. Hindi ka makatulog. Kanina nagpatuto ating kapatid, maminamahal. Hindi sila makatulog. Nag-overnight. Pag-uwi niya, alas 7 pa ng gabi hanggang alas 2 ng hapon. Tulog na tulog siya. Nakakatulog. Nagugutom ka. May sakit kang sa tiyan. May sakit kang ulcer. Mag-ayuno ka. Gagaling ang ulcer mo sa pangalan ni Jesus. Lahat na minamahal na turo ng ating dearly beloved pastor, mangyayari sa iyo, mangyayari sa atin, dahil karanasan yan ng totoong tao ng Diyos. Karanasan po nating lahat yan, kaya wala na tayong patutunguhan. Panahon na para tayo po muli ay magising at gisingin tayong lahat. Habang tayo po tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon, awitan natin ang ating pinagmamahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to dear Jesus. Di ko kayang lumapit sa Diyos na matuwid at mag-alay ng walang saysay at umasa siya'y malulugo. Pagkat ang nais niya, buhay ko'y kanya, taos pusong iaalay, pang ako'y gamitin niya. Ihahandog sa'yo, O Diyos, lahat sa akin, ang natatanging alay ko ay ang buhay ko, at kung ito'y gamitin mo, sa'yo, O Diyos, alay ko. Ihahandog sa'yo, O Diyos, ang lahat sa ang maglingkod sa iyo. Mithi ng puso ko, ang buhay ko ay hawak mo,
O Diyos, ito'y galing sa'yo. Ano man nais mo, ito'y susunod. Kahit ano ang ibig mo, manganib man, handa ako. Ihandog sa'yo, O Diyos, ang lahat sa akin. Ang natatanging alay ko ay ang buhay ko, at kung ito'y gamitin mo, sa'yo, O Diyos, ang alay ko. Ihahandog sa'yo, O Diyos, ang lahat sa akin. Ihahandog sa'yo, O Diyos, ang lahat sa akin. Ang natatanging alay ko ay ang buhay ko, at kung ito'y gamitin mo, sa'yo, Diyos, alay ko. Ihandog sa'yo, O Diyos, ang lahat sa akin. Mga minamahal, tanungin natin yung ating mga sarili. Anong ating maihahandog? Anong ating maibabayad sa kabutihan ng mahal na Panginoon? Alalahanin po natin ang mga Israelita noon, mga minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon kay Moses, Moses, sabihin mo sa kanila, huwag silang lalagpas sa guhit na ito, sapagkat kapag sila'y lumagpas, sila'y mamamatay. Mga minamahal, isang dakilang pribileyo ang ipinagkaloob sa atin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Katulad ni Haring David. Si Haring David, isang propeta, isang saserdote, na pwedeng lumapit sa mahal na Panginoon, manalangin anumang oras na kanyang ibigin. Yung dakilang pribileyo, mga binamahal, ipinagkaloob sa atin kahit saan man dako tayo manalangin, dinidinig ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, yung ating mga pagpapala na nakamtan, yung buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon, yung lahat ng ating mga tinatangkilik, mga binamahal, yung kagalingan ng ating karamdaman, mga pagbabago ng ating buhay, na dati-rati tayo mahirap lamang, mga binamahal. Sa tuwing tayo dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, tayo'y naglalakad. Sa ating paglalakad, meron tayong napupulot, mga binamahal, barya-barya, hanggang sa makumpleto ang pamasahe papunta sa gawain ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, binigyan tayo ng magandang trabaho, binigyan tayo ng magandang buhay, magandang tahanan, bahay, sasakyan, mga binamahal. Ang tanong, mga binamahal, nagagawa ba natin ang kalooban ng mahal na Panginoon? Alam niyo, mga minamahal, hindi kailangan ng mahal na Panginoon yung ating mga tinatangkilik, yung ating katayuan sa buhay, mga minamahal, yung kayamanan, hindi ang kailangan ng mahal na Panginoon. Ang kailangan ng mahal na Panginoon, ikaw, ako, tayo, yung ating willingness, mga minamahal, yung hindi sa pilitan, yung hindi na kailangang utusan para gumalaw, mga minamahal. Ang nais ng mahal na Panginoon, yung masunurin, mga minamahal. Ang nais ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung kanyang likod gumanap sa kanyang banal na kalooban. Bakit tayo mag-aalala? Bakit tayo maliligalig, mangangamba? Sa lahat ng ating pangangailangan, meron tayong Diyos.
God will supply all our needs according to His glory. Napakayaman ng mahal na Panginoon. Ang kailangan lamang ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung ating pagtitiwala sa Kanya. Yung ating ibigay, yung ating buhay, yung ating oras sa mahal na Panginoon. Yung oras natin, mga minamahal, ginugugol natin sa mga walang kabuluhan. Pagsi-cellphone, pamamasyal, mga minamahal. Imbis na tayo magpuri, manalangin, mag-ayuno. Yung ating panahon, mga minamahal, hallelujah, malapit ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Ihahandog sa'yo, O Diyos, ang lahat sa akin, ang natatanging alay ko ay ang buhay ko, at kung ito'y gamitin mo sa'yo, Diyos, alay ko. Ihahandog sa'yo, O Diyos, ang lahat sa akin. Ihahandog sa'yo, O Diyos, ang lahat sa akin. Ang natatanging alay ko ay ang buhay ko, at kung ito'y gamitin mo sa'yo, Diyos, alay ko. Ihahandog sa'yo, O Diyos, ang lahat sa akin. Ngayon, mga minamahal, dahil sa biyaya at habag ng mahal na Panginoon sa ating mga minamahal na mga kababayan, ang sino mang lumalapit sa mahal na Panginoon ay hindi niya itinataboy. Ang sino mang lumalapit na may pagpapakumbabang puso, may pagsisisi, dalawang kamay, tinatanggap ng mahal na Panginoon. Gaano man kalaki ang ating kasalanan, gaano man tayo kasama, mga minamahal, kung tayo lalapit sa mahal na Panginoon, kung tayo magpapakumbaba sa Kanyang banal na harapan, mga minamahal, ang Diyos handang magpatawad. Sapagkat siya'y Diyos na sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Siya'y Diyos na punong-puno ng pag-ibig. Ang Diyos noon, ngayon, magpakailanman, ang Diyos na hindi nagbabago. Ang Diyos ng ating dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Kaya sa ating mga minamahal mga kababayan, mga minamahal mga beloved viewers, mga minamahal mga bisita, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sumampalataya tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo, na siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Nagpapako siya sa krus, ibinigay ang kanyang buhay. Siya'y namatay, subalit na buhay na mag-uli. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Makadiyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kalikuan, kasalanan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, na ito'y hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, karapatan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Sapagkat tayo mga minamahal, hindi lahat ay anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng mahal na Panginoon, tayo nilikha ng mahal na Panginoon, subalit hindi lahat ay inaring anak, tinuring na anak ng mahal na Panginoon, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ang ika-4 po, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Bilang pagsuko sa mahal na Panginoon, tayo po'y tumayo o kay lumuhod. Ipikit natin ang ating mga mata. Itaas po natin ang ating mga kamay. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod.
mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na pong manalangin o dakilang mapagpala naming ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming nakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, marami pong salamat Malapinoon sa mga kaluluwa na binigyan mo po ng pagkakataon makalapit sa iyo Malapinoon. Narito po sila Malapinoon. Iligtas mo po sila 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Ingatan mo po sila Malapinoon. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at tutong Kristiyano sa salita at katotohanan. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Tayo po dumako mga minamahal sa ating pong mga personal na pangailangan o dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, marami pong salamat Malapinoon sa dakilang pagkakataon prebeleyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang kalikuan na nagawa Malapinoon. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Kami nagsusumamo Malapinoon. Patuloy mo po kaming panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik Malapinoon. Dagdagan mo aming pananampalataya, dagdagan mo aming pagtitiis Malapinoon. Hallelujah. Alisin mo po sa bawat isa sa amin Malapinoon ang mga panlalamig, panlulupaypay, mga panghihina Malapinoon. Ibalik mo po ang unang pag-ibig ng bawat isa Malapinoon. Tulungan mo po kami na kami huwag magkasala, makagawa ng mga bagay Malapinoon na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Palalahanan mo po ang bawat isa Malapinoon. Hallelujah. Sa tuwing kami nagkukulang at mahal na Pinoon. Hallelujah. Patuloy mo pong i-provide ang pangailangan ng bawat isa. Panatilihin mo pong bawat isa sa iyong matamis at banal na presensya. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Ating pong ipatong yung ating kanang kamay sa ulo. Yung kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Dalawang kamay nakataas, problema sa pinansyal. Dalawang kamay nakataas, meron tayong mga loved ones na nais nating ilapit sa paanan ng mahal na Pinoon. Banggitin po natin isa-isa. Mga demonyo ng karamdaman, ubusi pong lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, sakit sa puso, tuberculosis, mga demonyo ng hallelujah, panlalamig, panlupaypay, paghihina, lahat ng uri ng cancer, cast out! In the mighty name of Jesus, be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Ating pong ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord 3 times. Jump! Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapunan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na